Meron tayong bagong i-unbox na parcel. Actually guys, kakatingnan nito ngayon. Ito siya. Samahan niyo ako na buksan to kasi magagamit natin to para sa mga mahilig mag-travel. Kasi guys, nag-iipon na kasi ako ng mga gamit na dadalhin ko sa next travel natin. Okay, so ito na siya guys. So guys, this is an ORICO Travel Power Strip. Kasi guys, may mga lugar kasi syempre, usually sa mga hotels, konti lang naman kasi ang ano natin, ang pwede natin pagsaksakan mga outlets, no? Tapos minsan nasa alanganing lugar pa. Mahirap para sa atin sa dami ng gadgets natin ngayon. For example, ako mayroon akong phone, itong camera, laptop, minsan iPad, dala ko pa. Malaking tulong to sa atin guys. Ayan. So power strip. In short, extension cord guys. Tapos may USB na rin kasi siya. USB-A tsaka USB-C. Ito na siya agad guys. Ayan. Ayan. Ang laki pala niya. Akala ko maliit lang siya sa personal. May rubber pang hold. Pag travel talaga siya, hindi natatanggal. Kasi syempre pag ganun, mawawala natin to eh. Ayan. So, 3-prong siya. Meron naman tayong travel adapter guys. Meron naman siyang isang AC outlet. Then, dalawang USB-A, isang USB-C. Power rating is 1,250 watts, 10 amperes, 125 volts to 60 Hz. USB input is 100 to 240 volts. 50-60 Hz. Output per USB port is 5 volts, 2.4 amperes, 12 watts. USB total output 5 volts, 3.4, 15.5 watts. I think this is about a meter siguro guys. Meron pa siyang isa dito sa packet. Akala ko dito siya sa likod pero wala. Andito pala siya. Hinahanap ko pero andito pala siya sa side. So, ayun guys. Kung gusto nyo, bilhin kayo guys, lalo na sa mga mahilig mag-travel. Yun lang guys. Bye!